Hi guys, so ayun, katatapos ko lang maligo at ginamit ko na yung OMG number 1 and patutuyuin ko lang yung hair ko and next step na tayo. Ito yung mga kailangan natin. Brush applicator, empty cup, hair clips or pin, comb, and then plastic hair cup. Tapos, gagamitin na natin yung OMG Step 2 Keratin Treatment Hair Revitalize. Ilalagay na natin siya sa empty cup. So, ayan. Part the hair into sections using a brush applicator. Apply OMG Oh My Girl Step 2 Keratin Treatment Hair Revitalize Chocolate Blowout. Step number 4, cover the hair with a plastic hair cup for 30 to 50 minutes. Ayan, tuyo na yung hair ko and isaset ko na yung plancha sa 180 degree Celsius.
ito na yung finished product. Finished product. So, tapos ko na siyang planchahin and it's very smooth. So, I will leave the hair for about 5 to 10 minutes. So, see ya later. So, ayun, after 10 minutes, naligo ulit ako using the step 3 deep conditioning mask hair revitalize to condition the hair. And then, patutuyuin nyo yung hair nyo ng 100%. After nun, isaset nyo na yung flat iron nyo ulit sa 180 degree Celsius. And then, isa-section nyo yung hair nyo sa maninipis. Then, tsaka nyo siya paplantsahin. Make sure na maninipis lang na part yung paplantsahin nyo para mag-straight talaga siya ng bonggang-bongga. Guys, and now tapos ko nang planchahin yung buhok ko and ayan, sobrang straight niya and sobrang shiny and ano pa ba, sobrang soft niya. So siguro update siguro update ko na lang kayo after 3 days. Kasi dun pa natin malalaman yung talagang pinaka-result niya kung okay ba talaga tong OMG Blow Dry Out. So, guys, see ya! And after 3 days, nakaligo na rin ako finally. So, eto na yung result ng hair ko. Yung hair blowout natin. So, ayan. I can say na smooth pa rin siya. Soft pa rin. Ayan. Pero, hindi naman siya like yung ganun ka-straight. Kasi, ayan, medyo may wavy pa siya. So, siguro after 1 month, itatry ko na lang ulit yung hair blowout. Pero, ibang brand yung gagamitin ko. Ito. Bumili ako kahapon ng Haircraft Keratin Hair Blowout with argan and macadamia oil. It's from HBC. So, ayan. Next month, itatry natin to. So, abang-abang lang kayo sa channel. Gagawa ko siya ng video. So, ayan. I can say na okay naman siya para sa price niya na 100 plus lang. And sana lang tumagal siya sa akin. Pero, I think siguro mga 3 weeks lang tatagal to. Estimate ko lang naman. Pero, yun nga, after 1 month, itatry natin yung binili ko na HBC. So, yan, gagawin ulit natin yun ng review. So, I hope nakatulong ako sa inyo. Kung gusto nyo matry yung OMG, try nyo na rin para sa mga low budgeted dyan. So, ayun lang. Sana naka-help ako sa inyo, nakatulong na ako sa inyo. Yun lang naman. Thank you and bye-bye!